Josie ka naman, putang ina. Baka may ambag ka naman dito. Ayun, ayun. What's up, what's up? Sakit boy. Ang wala ka namang ginagawa eh. Ano mo ba? May ginagawa ka. Ayun, oh. Ka lang ganyan eh. Bumabagyo na po tayo ngayon. Sobrang lakas ng ulan, mga kadagit. Ay, ikaw ba Ay. na sana eh. Woohoo! Lakas ng ulan. Pag gano'n si ate na, putang ina. Shoutout muna tayo, ha. Shoutout muna tayo habang naka-duty. Malakas ang ulan, bumabagyo. Tangina mo kung kayang konsensya mo. Talaga, gago. Sarado po tulay. Bumabagyo tayo dito, ingat kayo mga kadagit. Bumabagyo dito sa Maynila. Ay, wala lang, ayoko na mag-iwan. Sige po, masukin na po. Yun, Duty muna tayo, duty muna. Shoutout muna tayo. Shout out. Hello po. Arwin Residente lang po, Subong, residente lang. shoutout. Residente lang, residente. JJ Baluyot, Baka residente lang po. Dek Batan. Herbert. Dale, ano to? Imbien. Dominic Tisado. Lina, ano to? Bardelosa. Pascual. Marjorie Mamba. Uy, lakas ng ulan, puta. Uy, bumabagyo na. Masala naman ako po. Lina Bardelosa. Po. John Bernard Maceda. Dexter, ano to? Alto. Adbit 109. Dexter Doria. TGP Cavite. Shoutout kadagit, sabi niya. Andre Martir. Taloy Eno. Ano to? Knoxville De La Cruz. Uy, kapilido ko to si ano ah. De La Cruz ah. The Pokemon Manyalak. Sarado po ang tulay. Ano to? Bentario. Ano? Tario. Ano to? Gail Marie Ambulo. Villa Rose, Espanya. Baby, ano to? Rodessa. Di makulangan. Sarado po tulay. 6 months po. Bordan. Gago. Gago ka raw. Opo, kasi yung food truck ko na iay po nakaharang po. Okay na po sa tulay. Ekay Palmon. Ayan po. Ano to? Jiren Kanja. Baby Rodessa. Sonjay Jeraw. Sarado po tulay. Ginagawa po ko sa squad. John Bernard Maceda. Rolin Oponda. Shoutout tayo. Julius Guapo. Babaw. Babaw ba? Sarado po tulay. Nakaharang po yung truck na iay po Candy. kayo. Mamaya po po makakatawid mga truck eh. Allen Santos. Okay na po tulay. Steven Jan. Sarado po yung truck po. Prince Ong ano to? Ong Kakoy. Ongi ko. Sarado po yung truck po. Bentario. Shoutout. So yun mga kadagit ha. Bago ang laban namin ni Gagambino, ayun, tumila na yung bagyo dito. Tumila na. Okay, pasok. Kanina sobrang lakas. Sige po,
Carlo Cobilla. Centro Boys. Fort Dan. Yun, shoutout sa inyong lahat. Sige, yun lang. God bless, ingat kayo. At pupunta tayo kay Kadagit sa linggo. Abangan nyo po kay Gagambino. Pupunta tayo kay Gagambino sa linggo. Sana kahit isang panalo man lang tayo. Ang lalaki pa naman ng gagamba ni Gagambino. So yun lang, maraming salamat sa inyo lahat. God bless all.